Scarlett Wazen and welcome back to another video. So as you can see, nandito na naman tayo para magtanong sa mga tao kung aware ba sila sa pornography. Isa ka rin ba sa nanonood? Comment down below nga. Ikaw nanonood ka din So ayun, simulan na natin guys na magtanong sa kanila. Let's go! So ayun guys, nandito tayo at nakahanap po tayo ng may tanong. Bago po tayo mag-start sa tanong, ano pong pangalan ninyo? My name is Jackie Moramos. Jackie, ilan taon na po kayo? Running 34 this coming 34. So, magsisimula na po kami magtanong. Nakapanood ka na po ba ng pornography? Yes. Yes. And enjoy. Enjoy! Yes. Pangalawang tanong, anong klaseng porno ang hilig mo? Same sex. Same Oo, sex. kumbaga parang may tawag dun, di ba? May tawag sila dun, di ba? LGBT. Ayun, Yes, LGBT. Yes. So, pangatlong tanong, dapat bang gawing legal o illegal ang pagnood ng pornography sa Pilipinas? Sa atin kasi dito sa Pilipinas, wala nang ibang mapanood. Kung minsan napopost na rin sa Facebook kaya. Pero para sa akin gawin na lang legal para sa ganun. Mas masaya. Mag-enjoy kami mga bakla. So, pang-apat na tanong, dapat bang gawing legal ang industriya ng mga produce ng porno films sa Pilipinas? Oo, pwede rin. Para sa ganun, may condemn nila sa ibang bansa na sa ganun. Hindi lang sa ibang bansa meron yan. Para sa dito din, meron din tayo. So, bago po namin itanong yung pang-limang tanong, aware po ba kayo sa Ilocano Defenders? Yes. So, ayan, ito po tatanong namin. Anong mensahe mo sa Ilocano Defenders Party List sakaling manalo ito sa Kongreso? Sana bigyan pa lahat ng mga ibang tao na yung mga kailangan nila na sa yung mga gusto nilang ipatayo or itulong na nila para sa ganun, mas enjoy at saka mas happy ang mga lalo na sa mga Ilocano na nandito sa Isabela or sa ibang lugar na kung saan sila katrabaho para matulungan na rin sila. Yun lang. So ayun, maraming salamat po at binibigyan po kami time na makasama ka po namin sa aming vlog. And thank you so much for it. Paki-like po, wag po natin kakalimutan. I-like po ang ating page and paki-share po. So ayun. Hi guys, ako nga pala si Scarlett Wazen at nagbabalikan dito si Kuya. Kuya, ano pong pangalan ninyo? Jo Marie Francisco po. Ilang taon na po kayo, Kuya? 20 po. 20 years old. So magtatanong na po kami. May mga ilang tanong lang kami, Kuya. Ready ka na ba? Oo. Ayun. So unang tanong, nakapanood ka na ba ng porn? Opo. Opo. Pangalawang tanong, anong klaseng porno ang hilig mo? Ano ba yun? Like yung mga hentai, ganyan. Sa may Pornhub lang ako nanonood. Sa amateur. Minsan sa may TikTok si rin. Okay. So, ayun. Pangatlong tanong, Kuya, dapat bang gawing legal or illegal ang pagnood ng pornography sa Pilipinas? Pwede yan pwede siya open, saka pwedeng hindi. Kasi sa pwede sa mga nasa legal age kasi alam naman nila kung paano talaga to. Kung nasa paano pa rin ito nagiging tama, pero nagiging mali lang ito pag sa mga bata kasi lalo ng mga underage gano'n pag nagiging kahiligan nila man, pero maaaring mahasa yung utak nila na magkaroon sila ng parang tawag doon yung sexual, parang madali lang silang na-attract, na-obsess sa mga bagay-bagay, nagiging sexual object na lang yung pagtingin nila sa mga tao, sa mga babae gano'n. So, pang-apat pong tanong, dapat bang gawing legal ang industriya ng mag-produce ng porno films sa Pilipinas? Para sa akin, hindi. Kasi pag pinapanood yan, hindi naman natin mapipigilan yung mga bata na manood gano'n. Siyempre, pag lalo na't mga online, parang lang sa YouTube, kanya-kanya ng phone yung mga bata. So, hindi natin sila mapipigilan ng magbabawalan na manood. Kaya para sa akin, hindi pwede. Kasi makakasama yun sa pag-iisip ng mga bata. Bago po natin itanong yung pang-limang question, aware po ba kayo sa Ilocano Defenders? Ay, hindi. Kami po ang Ilocano Defenders, si Sir Morgan, si Sir Michael, and si Sir Solomon. Ito po yung page, pakilike na lang po. And
Ayan, magtatanong na tayo sa kanya, yung panglimang tanong. Panglimang tanong, anong mensahe mo sa Ilocano Defenders Party List sakaling manalo ito sa Kongreso? So, para sa akin, kung sakaling manalo sila sa Kongreso, sana ipagpatuloy na yung mga, kung ano man yung mga magagandang nasimulan nila, yung pagpapatuloy nila. Tapos, kung mayroon ano pa yung maisip nila na mas makagaganda sa ikaunlad ng bayan, ganun, dapat nilang isulong lang yun ng isulong, lalo na pag alam nilang nasa tama. Ayun, maraming salamat Kuya Jo Marie. And na-interview ka po namin at sana makita ka namin at sana malike mo ang aming page. And ayun, sobrang thank you. So ayun guys, nandito na naman si Carla Tuaso na pagbabalik etong mga magagandang binibini. And ayan, ano pong pangalan ninyo? Rosaline po. Ikaw po. Neslin po. Ikaw po. Siren po. Stabilita po. Ilan taon na po kayo? 2018? 15. Pero maganda. 22. So ayun, may mga katanungan lamang po kami sa inyo. Unang tanong, nakanood ka na po ba ng pornography? Or tinatawag natin porn, like porn, gano'n. Pangalawang tanong, anong klaseng porn ang hilig nyo? Ikaw ate, ikaw muna. Depende po. Ay. Ikaw mo. Napapanood ko pa si Lexi. Dexy. Ikaw po. Kami yung kalifa po. Ako din. Joke lang. Ikaw po ate. Wala po. Mabait. So, pangatlo pong tanong, dapat bang gawing legal or illegal ang panonood ng pornography sa Pilipinas? Para sa'yo ate, dapat bang maging legal? Hindi. Hindi rin. Legal po para sa mga bata. Ay, illegal ba yun? Illegal. Illegal ang dapat yung sabihin. Illegal daw para protection sa mga bata, mga underage. Illegal. Illegal din. So, pang-apat na tanong, dapat bang gawing legal ang industriya ng pag-produce ng porno films sa Pilipinas? Hindi po. Hindi po. So, bago po tayo magtungo sa last na question, aware po ba kayo sa Ilocano Defenders? Yes na yes! Yes na, kung gayon, tatanungin na po namin kayo, anong mensahe mo sa Ilocano Defenders Party List kung sakaling manalo ito sa Kongreso? Ano pong mensahe mo sa Ilocano Defenders Party List kung mananalo po sila sa Kongreso? Siyempre magiging masaya po kami kung yung mga vote namin na gusto namin ay mananalo, masayang-masaya po kami. Para ganun din po. Happy, good luck. Siyempre, masayang-masaya kasi parehas na rin po tayo. Go Ilocano Defenders! Ayan. Maraming salamat sa mga naggagandahang binibini natin. So, ayun guys, maraming salamat.